bago mo tanggapin ang iyong tungkulin sa ating diocese, iyong sariwain ng iyong mga malaya at pinangako nung ikaw ay ordinahan bilang pari na apuin ang paglilingkod ni Jesucristo. Nakahanda ka ba pagpupad ng walang pasubali sa mga paring tungkulin kay isang obispo na mga laga sa altar ng may kapal sa patnubay ng Espiritu Santo? Opo, nakahanda po ako. Nakahanda ka ba na patuloy na magdiwang ng mga sakramento ni Kristo na matabar at kaakit-akit upang may alay sa ang may kapal ang pagsamba at kapurihan at upang ipagkaloob sa kanyang sambayanan ang kanyang buhay at kabalanan ayon sa pamanan ng simbahan? Opo, nakahanda po ako. Nakahanda ka ba na patuloy na mangaral ng salita ng Diyos ng mahusay at maalam sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita at pagpapaliwanag sa pananampalataya ng simbahan? Opo, nakahanda po ako. Nakahanda ka ba na patuloy na tugulan araw-araw kay Jesucristo, nagay ng kanyang sarili, ukol sa ating kapakanan, sa pamamagitan ng iyong pakikiisa sa kanya na iligtas at kanan? Opo, nakahanda po ako. Nakahanda ka ba na patuloy na magiging magalang at masunurin sa akin at sa aking magiging kahalili? Opo, nakahanda po. Ligamit ka lagi ng mapagmahal na Panginoon at natilihin ka na nakikiisa sa Kanya bilang pari at kaalib ng Kanyang sambayanan na inaabay niya sa buhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang pagpapahayag ng bagong tungkulin ng bawat talagang mula paroon at nagbibigay ng hinang ng pagbira. Bishop Charles Imus Cavite, Philippines. Appointment. Beloved brothers in Christ and in the priesthood, Reverend Father Dennis B. Beltran, to you, dear Father, whose sound doctrine, prudence, and master of the neutrality and other qualities I deem to be sufficient for the care of the faithful, I hereby appoint you Parish Priest of San Antonio de Padua Parish, Bobal Balbundon, Cavite, effective on or before June 15, 2021, until the next General Pre-Conferral of Appointments, without prejudice to the rights of ratification of the duly competent authority. By virtue of this letter, I give you all the responsibilities, faculties, rights, and privileges which come of diocesan statutes and approved custom have declared inherent to your new office, whether it is spiritual or temporal matters. I require you hence to make your profession of faith before me, your local ordinary, or my delegate who will install you in your new parish. I enjoin you to care for the flock of Christ, entrusted to you by conscientiously and responsibly fulfilling your ministry of word, sacrament, service, and prayer. Be constantly mindful that consecrated in Christ in a new way, by virtue of sacred order of priesthood, you are endowed with special grace to care for souls and lead the people of God to a life of holiness. By living out the example of our Lord Jesus Christ, the Good Shepherd, may you constantly persevere and grow in humility, obedience, and perfect charity. I commend you to the protection of Our Lady of the Pillar, patroness of the diocese. Receive this mission in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Given at the Chancery Office, City of Imus, Cavite this 10th day of June 2021, during the Jubilee year commemorating the 500 years of the arrival of Christianity in the Philippines. Signed, Reynaldo G. Evangelista, Doctor of Divinity, Bishop of Imus, by order of His Excellency, Reverend Father Beltran M. Bugayo, JCD Chancellor. Minamahal mo, kapatid na pari, iyong tandaan na sa iyong sambayanan ikaw ay laging magiging mapagmahal na ama, palayan na tagapagasiwa at matalinong guro ng iyong mapangunahan sila patungo kay Jesus na siya nagbibigay lakas sa lahat ng iyong mga ginagawa. Bilang guro ng ating pananampalataya, nanayahan kita na iyong ipahayag ang iyong sinasampalataya. Magsitayo po ang lahat.
Sumasampalataya ako sa isang Diyos na mga kapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, ang lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya ako sa isang Panginoong Jesucristo, bukong na anak ng Diyos, sumilang sa mga kabupan at panahon. Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos totoo buhat sa Diyos totoo, sumilang hindi gawa. Kaysa ng Ama sa pagka-Diyos, at sa pamamagitan na ginawa lahat, dahil sa ating awang katawang, at dahil sa ating kaligtasan, siya ay nawala sa kalalinan. Nagkatawang tao siya lang ng Espiritu Santo, ay Maria Magdalena ng naming tao, ibinako sa krus dahil sa atin, nagpakasakit sa atin ng Pontius Pilato, namatay at inilingin, muli siyang natumay sa katamaraw, ayon sa banal na kasulatan, umangkita sa kalalinan at tumulong sa kanan ng mga kapatid. Pareho siya muli na minabilang mapangyarihan, upang umupan ng buhay at makamatay. Sumasampalataya ko sa Espiritu Santo, Panginoon na binigay buhay na nanggaling sa Ama at sa lahat. Sinasamba siya at naramanan kay isang Ama ng anak, nasalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Sumasampalataya ko sa isang banal na simbahang Katolika at Apostolika, gayon din sa isang bigat, isang makakawal ng mga kasalanan, at hinihintay ko ako ng pagkabuhay na namatay at ang buhay na walang hanggan. Na may matibay ng pananampalataya, ako ay niniwala rin sa lahat ng nilalaman ng salita ng Diyos, na naisulat o pamanak sa tradisyon na ipinagpapalat ng simbahan, sa isang magkainting na magpapasya o sa kalagawan at ang palatang na misteryo. Di na ibinagdag ng Diyos na dapat sampalatayanan. Matibay mo rin tinatanggap at pinamahawakon ng bawat at lahat niya ang tiyatang pinagpalipanan ng simbahan. Di lang natumayan sa pananampalataya ng buong asal. Gayon din aking pinanindigan na may banal na pagsuko ng kalooban at kaisipan ng mga guro ay mapahayag ng Santo Papa kung nakatunan ng mga obispo. Tuwing kanila sila sa kaluparan ang makadaligang ministeryo, kaya pa kanilang pinahayag ang mga katuruan sa panahon-hiliya. Na mahal na mga kapatid, nasa sayan niyo po ang pagkatalaga sa inyong magmumurang araw po, bilang pagtanggap sa kanya, pasulubungan natin siya ng pangalaman.